Magdadalawang buwan na sa araw na ito ang digmaan sa Israel laban sa mga militanteng grupo ng Hamas sa Gaza Strip, kung saan ipinangako ng Israel sa buong mundo na talagang wawasakin nila ang Hamas kahit ano pa man ang mangyari para magkaroon na ng kapayapaan sa lugar. Pero kahit anong klaseng digmaan ay kinakailangang gumastos ng pera, malaking pera na aapekto pa sa ekonomiya. Kaya saan ba kinukuha ng Israel ang perang ginagastos nila sa digmaan ngayon sa Gaza? Kaya sa videong ito ay pag-uusapan natin ngayon kung saan ba nanggagaling ang perang ginagastos ng Israel sa kanilang digmaan laban sa Hamas. Ito ang kwento kung saan kinukuha ng Israel ang perang ginagastos nila sa digmaan at kung sino talaga ang talo at panalo sa sitwasyong ito sa Israel. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Kahit anong klaseng digmaan na hindi maganda para sa mundong ito dahil malaki ang epekto nito sa ekonomiya tulad ng nangyayari ngayon sa Israel at Hamas, kung saan malaki ang impact nito sa ekonomiya ng mga Palestino at sa iba't ibang bansa sa mundo na merong trade deal sa Israel, partikular sa ekonomiya ng Israel dahil gumagastos sila ng milyon-milyong dolyar sa bawat araw na tumatakbo ang digmaan sa Gaza. Pero saan nga ba kinukuha ng Israel ang perang ginagamit nila para sa kanilang pag-atake sa Hamas? Ang gastos sa digmaan ngayon sa Israel ay hindi problema para sa mga Hudyo dahil mayaman naman ang bansang Israel at higit sa lahat ay binibigyan ito ng pondo ng Amerika. Sa katunayan ay nag-pledge ang US sa Israel ng $4.3 billion na military aid na ayon pa sa Washington ay madadagdagan pa ito kung sakaling mangangailangan pa ang Israel ng tulong pinansyal sa US. At hindi na ito bago para sa US dahil sa loob ng 75 years na existence ng modern-day Israel mula noong 1948 hanggang sa taong ito ng 2023 ay umabot na sa mahigit $124 billion ang naibibigay na tulong ng US sa Israel dahil ang Israel ang siyang kamay ng US sa Middle East. Hindi lang yun ang perang ibinigay ng US sa Israel, meron pa itong tinatawag na extra aid sa Israel na nagkakahalaga ng $10 billion bago sumiklab ang digmaan para sa pag-develop ng Iron Dome ng Israel laban sa Hamas. At simula noong 2004 ay nagbibigay ng walang palya ang US taon-taon sa Israel ng $3 billion para sa military na napakalaking pera nito na kayang magpatayo ng isang modernong syudad sa Pilipinas. Kaya kilala sa mundo ang Israel na siyang pinakamalaking recipient ng US security aid na kinakainggitan ng ibang mga kaalyadong bansa ng US. Pero ang hindi maintindihan ng ibang bansa na kaalyado ng US ay talagang kinakailangan ng Israel ang perang ito para mapanatili ang seguridad ng kanilang bansa dahil nag-iisa lang itong bansa sa rehiyon na hindi Muslim at higit sa lahat ay galit ang lahat ng mga Arabo sa mga Hudyo na gusto nilang palayasin ito sa kanilang ancestral homeland. Isa pa ay kinakailangan talaga ng Israel ang malalaking perang ibinibigay ng US sa kanila para protektahan na rin ang interes ng US sa rehiyon, partikular sa Middle East dahil sa krudo at langis. Higit sa lahat ay nabibili ng Israel ang kanilang mga weapons sa US sa napakababang halaga kahit pa man na gumagawa ng mga armas ang Israel at ibinebenta rin nila ito sa iba't ibang panig ng mundo. Kahit sa US ay ang Israel ang pinakamalaking arms dealer ay bumibili pa rin ang mga Hudyo ng mga armas sa US sa napakababang halaga kung saan ang mga armas na ito ay mga high-tech weapons tulad ng mga missiles, drones at kung ano-ano pang mga armas na mayroong makabagong teknolohiya na siyang binibili ng Israel sa US.
Kaya para sa dalawang mag-best friend na bansa ay win-win ito sa kanilang dalawa. Ginagastosan ng US ang Israel sa kanilang seguridad at binibentahan ng mga pinaka-latest weapons ng US sa napakababang halaga, kapalit ang pagpuprotekta naman ng Israel sa mga interes ng US sa rehiyon na siyang nagiging kamay na bakal ng US ang Israel sa lugar. Pero sino ba talaga ang talo sa sitwasyong ito dahil palagi namang tumatanggap ng tulong at pera ang Israel habang bigay naman ang bigay ang US sa Israel ng limpak-limpak na salapi? Ayon sa mga eksperto, ang pinakatalo sa sitwasyong ito ay ang mga Amerikanong taxpayers sa US kung saan sila ang totoong gumagastos sa lahat ng perang ibinibigay ng kanilang gobyerno sa Israel. Kahit ganun pa man ay suportado pa rin naman ng iilan sa mga US citizens ang kasalukuyang sitwasyon ngayon sa digmaan na ayon pa sa pinaka-latest survey sa US na merong mahigit sa 32% ng mga Amerikano ang sumusuporta sa pagpapatuloy ng pagbigay ng pera ng kanilang gobyerno sa Israel, habang 68% naman ang nagsasabing dapat magkaroon na ng ceasefire, at kung titingnan natin ang survey na ito ay mahigit sa kalahati ng mga Amerikano ang hindi sumusuporta sa pagbibigay ng pera sa Israel. Pero kaklaruhin lang natin na hindi ibig sabihin ito na ayaw nilang suportahan ang Israel, ayaw lang nilang suportahan financially ang Israel, pero mas mataas pa rin ang suportang nakukuha ng Israel sa US na wasakin ang Hamas sa Gaza. Madali naman nating maiintindihan ang sitwasyong ito ng mga ordinaryong Amerikano sa US kung bakit mas marami ang pabor sa ceasefire ay dahil sa mataas na inflation ngayon sa US, kung saan umabot na sa 25% ang presyo ng pagkain nila simula pa noong 2020, habang nasa 20% naman ang itinaas ng pagrenta sa US. 25% naman ang itinaas ng kanilang elektrisidad at higit sa lahat ay tumaas na sa mahigit 33% ang car insurance sa US, na ayon pa sa survey sa mga ordinaryong Amerikano ay hindi na daw nila ma-afford ang housing ngayon sa Amerika, na siyang nararamdaman na daw nila dahil sa unti-unting pagkaubos ng kanilang mga savings or ipon. Kaya mas kinakailangan daw nila ang kanilang pondo sa gobyerno para sa kanilang pangangailangan sa kanilang sariling bansa. Sa taong ito, ang national debt ng US o ang utang ng US ay umabot na sa $34 trillion. Kaya ramdam na ng mga ordinaryong US citizens ang impact na ito sa kanilang pamumuhay. Kaya ayon sa kanila na hindi na raw nila kaya ang suportahan pa ang Israel financially. Pero ito ay opinyon lamang ng mga ordinaryong citizens sa US. Ibang-iba naman ang sa Washington dahil walang tigil pa rin ang pagbibigay ng tulong pinansyal ni President Biden sa Israel. Hanggang sa ngayon ay patuloy ang pagdating ng mga military aids or equipments sa Israel para tuluyan ng mawasak ang Hamas sa Gaza. Kahit ang stockpile ng Pentagon ay niredirect na ng Biden administration sa West Asia sa Israel simula pa noong October 7 nang sumiklab ang digmaan, hanggang sa araw na ito ay hindi nagbabago ang polisiyang ito ni President Biden ng US. At higit sa lahat ay ang mga taong nasa likod ng mga arms deal na ito ay malaki ang interes sa digmaan ngayon sa Israel. Isa na dito si Lloyd Austin, ang US Secretary of Defense na siyang dating board member ng Raytheon, na kilala na ngayon ang kumpanyang ito sa tawag na RTX, na isang military contractor na nagbibigay ng armas sa Israel. Isa pa dito ay ang Secretary of State ngayon ng US na si Anthony Blinken, kung saan noong 2017 isa siya sa co-founder ng West Exec Advisors, na siyang nakikipag-negotiate sa mga military contractors ng US at sa mga kumpanya sa Israel. Si Blinken din ang siyang advisor ng Boeing, isang higanteng kumpanya sa US tungkol sa eroplano, aerospace at defense, na siyang nagsusupply din ng armas sa Israel. Kaya ang Biden administration ay puno ng mga advisors na merong mga interes sa mga contractors ng mga armas sa US at Israel, kung saan ang pera naman ng mga ordinaryong taxpayers sa Amerika ang nagbabayad sa mga deals na ito. Dahil napakalaking negosyo talaga ang digmaan, ito ay billion-dollar business.
Dahil dito ay merong malaking impluensya ang US sa gobyerno ng Israel. Dahil sa napakalaki ng tulong ng US sa Israel, ay kahit anong oras ay pwede nitong sabihin kay Netanyahu na itigil na nito ang digmaan. Dahil kung hindi ay titigil nila ang pagbibigay ng pera at mga kagamitang pandigma. Pero para sa iyo, sa tingin mo ba ay gagawin kaya ito ng US na alam naman nating lahat na malaki ang kinikita ng mga advisors or mga tao sa likod ng kanilang presidenteng si Biden sa digmaan ngayon sa Israel? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.